Matapos ang matagumpay na launching noong April 17, inaasahang aarangkada na nga sa susunod na linggo ang unang biyahe ng pinakabagong modernized jeepney dito sa Naga City. Ano-ano nga ba ang mga features ng modernized jeepney na ito? Samahan niyo ako mag-tour sa loob. Tara, G! Bukod sa air-conditioned, meron din itong naka-installed na CCTV cameras. Mas maluwag at komportable na rin ang mga upuan. Mayroon ring designated na upuan para sa PWDs at senior citizen. At kung medyo matraffic, hindi ka na maiinip dahil meron na itong LED TV at syempre, libreng Wi-Fi. Ang gagawin mo lang, scan mo lang ang QR code, ayan, at makakakonect ka na. Pero ang tanong, gaano naman kaya kabilis ang internet? Mag-speed test nga tayo. Pumapalo ito ng 25 Mbps. Pero ito na ang tanong ng karamihan, magkano naman kaya ang pamasahe? Ang minimum na pamasahe ay 14 pesos lamang. Mas mataas ito ng 2 pesos kumpara sa 12 pesos na minimum na pamasahe sa mga traditional jeepneys. Gagamit na rin ito ng automated fare collection system kung saan pwedeng itap ang card para magpagbayad ng pamasahe. Pero habang hinihintay pa ang mga cards na gagamitin, manual muna ang pagbabayad ng ticket. Paano naman makakapag-avail ng discounts ang mga senior citizens, PWDs at students? Kailangan lamang magpresenta ng valid IDs para makapag-avail ng discount. At automatic na itong magre-reflect sa inyong mga ticket. Ayon nga sa Nasha Trasco o Naga City Allied Transport Cooperative, 10 units pa lamang ang unang magbiyahe. Pero inaasahan na madaragdagan pa ito sa mga susunod na buwan. Ang unang ruta na kasama ay ang biyaheng Centro del Rosario via Pangaliban. O diba sa halagang 2 pesos na dagdag singil sa pamasahe, mas magiging komportable na kayo sa inyong mga biyahe. Be amazed, be informed, be cool. Dito lang sa G Diaries.